Ano ba po, kabalen, kumusta kayo po? Mayapal daw po kaya kayo. Pasensya na no, medyo mangyayin ka na akong audio ngayon. Pero at yung ngayon king Dolores, City of San Fernando, Pampanga, para i-feature miya ing metong karing institusyon da karing pipanganan, particularly bake shop, Kenny San Fernando, or probably King Pampanga pa ne. So, happy din ing GC. So, metong yun karing shop na, located dyan ni King Shell Station na ning Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Ngayon nga daw ngayon ni sana mabiyasa tamo, lawin tamo nung nanularetang produktudan, kumbaga nanaretang masali, nanularetang migritain at tinapeda manibatan niyang kumbaga kanita pang anak kepa. So tara, bayan niyo ko po. 40 or 50 years kayong pagkakabalo mo, ma'am? Yes, yes, sir. Pila na kang years kayong kay GC? 25 years. 25 years? Yes. Tuto. Wow, no kami gumpisa. Nano lagi mo, ma'am? Wilmar. You know, sabi tayo ngayon ni Ma'am Wilma, according to her, 25 years na yung magobra kay GC. So mag-start ka, ma'am, factory worker, Maya. Yes, yes. So ngayon po, bala mo mag-supervise na Yes, kaya. sir. Yes. Wow, congratulations. So pakibaluan tamo nung pila niya talagang years in GC. So sabi ko pinan din, ma'am, may itong niya ka rin institution ni Keng Kain. If not San Fernando, buong Pampanga. Ne? Kayong pagkakabalo yung mga pila na laring branch na ning Kain. 12 branches na po. Across Pampanga. Okay. King San Fernando, pilan la? 5 branches la. Okay. So kung nang naka, ma'am, nanula ring bestsellers na ning GC. Ensaymada Special. Ensaymada Special, happy nila. Ensaymada Special. Ensaymada Special. Hamon. Magkano ini? 60. 60 pesos. Okay. Hamon, magkano na naman? 20. 20. Ayan. Ham and cheese. Ingay ko kalingwan kay GC, ma'am. Itan Tyson. Oh yeah, Tyson. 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 There you go. So guys, ining Tyson. Kilala kayo ini po ang gagawang crema de fruta, makanya. Pero Crema de fruta na. wow, yan. So in itself, actually, pwede ning pagmerienda, pwede ning kay. Pero din talaga rin base na rin crema de fruta. No? Tyson, okay. But they in-house Tyson. Balo eh, yung special, yung cakes ng Queen Tyson Wow. yung pero yung specialty talaga yung Tyson. Special. Man Kapampangan wording Tyson. Aliyo. Aliya. So, okay. So, kind of bread ka siguro talaga. Kapilan na start mag-bake cake, ma'am. Malabat na rin. So, usually... Mag-start yung GC, mag-start na namin din. Kasi Mm, kaya cake and donut house yan. kanita, Cake and donut house yan. cake and donut house. Okay. Okay, guys, start siya pala in GC is cakes and donuts. Oh, cakes and donuts cake. Wow. Cakes and donuts. And then, mag-expand na up to... Grabe. Kaya pagkakabalo mo, ma'am, pilan na lang ring bibake or produkto na. Takon na lang. Like, di na mo kung kaya. 200? 500? Yes, once again, 200 plus. Around 200 plus. Okay. 200. Wow. King cakes na mo, ma'am, usually magkano yung average daw? Cookies and cream, natin kami. Cookies and cream, 395. Chocolate, 395. Mocha, 315. Mm. Sensible for chicken pong 141. So, actually, na? Mura lang. Wow, actually, kita actually economical ka eh. Mas mura la rin ka eh. Abot din rin ko. Abot din rin cost niya. Pangkalulo po. Totoo ito. Wow. Ma'am Wilma Henson, salamat po. Thank you. Salamat. Okay guys, so ngayon imuntataan naman kitang Case Cafe. Bala mo, daughter ka ito, restaurant nening GC mga yan. Takmanta na naman ding tinapeda. Tara. Uy, minsan pa, salamat kayong pamakyabe kaya kami. Ba't kayo nandun kaya itang tindahan? So ngayon, yakakit yung ngayon kayong lamesa tamo. Sapak tinape. Sapak tinape, bala mo dase yung tinape. Around 200 products lang rin. Ilang cakes, breads, pastries, cookies. Samot-samot. Samot-samot na. Again, magpasalamat kami kayong pa mag-invite kasi in GC, may itong yung karang institution din. Found out na Year na Megum size 1983. 1983, so... Matwaya pa ka na ako. Di ako 1 year old ko pa. Sakto ko pang maglakad, so ayisip na ng GC ngayon. Siguro mention na rin kay before ka mag-start. Mention na rin branches daw. At chula kayo ni Aki, chula rin branches tamo, chula kayo ni rin. Alright.
sila. Okay, so yung gawin mo, uling Karakaldareni, kung mamili ka Akmantalareta, Kebat, sabihin din yung recommendation na mo inside. Ayos siya? Ayos. Ako hindi. Kasi, tatandaan ako, apin yung bakal ko ang anak ko. Wow, tutu. So, ining susi Q. At tatandaan ng gupin, ining bakal ko. Eh, malyari nga lang makanini kayong bag mo pag siya may garal ka San Fernando. Diba? Palaman yung icing. Icing. And then, natin tamang brownie cake. Okay, so kamantala. Wow. Dati mama kanini nila kadugol din eh. Dati malatilan eh. Okay. May ragul na lang kasi din tao. May ragula naman din mama nga na niya. Okay, so guess doon yun naman. Yan. Bakit kaya kayo? Yan. Muna na ako. Wow. Aliyamig ba yung laso? Wala kang pagpengan mo, ay lalamit ang mangopya ka pa yung siping mo. Tudo. Grade school. May grade school, bala makaninila rin ka ng kanto. So, parang ako yung migbayo laso. Wait, so yung susunod mi naman takman is Dening Hopia Kenny. Currently, atin tamong kundul, ating munggo, Hopia ang babi. So, atin tamong hatlo. Munggo yan. Okay. Munggo. Pinaka. Bala mo, aliwayang klaseng Hopia. Bala mo, uncrew, yeah. Layered yung pastries, mga yan. Tapos atin yung palaman kilub. Wow! Medyo Italian yung munggo tamo. Ayan. Ito niya, oh. Ayan, oh. Flaky, not the usual na kirago lang tamong... Flat. Flat. Datang flat na Wow. manipis. Okay, tama lang. Wow. Manasa yan. Goes back to memory talaga super. Patamaman ka ba kanini, isipan mo itanggat panapon, merienda, Wala. kagigising mo, mix siesta, soft drinks stock. Yan na Soft mo drinks, ba kanini, okay, bawin na pwede na. kakanta eh. Last ba? Kapansin ko, nanla kasi din. Inga tatandaan ko, inga usda ka rin. Balugbog Balugbog dagis, yan. So, grabe. Ayala. Goes back to memory, super. Pangabaggat panapon din kasi retong sa mo pesos lang mo eh, di ba? Pero Pinitang abe ng kakanan ng ingkong mo na abe kang kay. Kape. Naman eh. Diniretang tinape guys na sa Lila Fluffy, mga yan. Masanting lareni talaga, papartneran mo lang either a coffee, Soft drinks. orange juice kanito, uso concentrated. Sama tayo. At tandaan ko pa bro, medyo pikas-kas may inibudit na yun eh. Kanya-kanya. Kanya-kanya may gumagisan niya eh. Kasi midinan ka rin ni kanita, chatted mo, chatted lang mo yan. Pinapina ko may kakapatad, tapos pikas-kas mo yan. Hanggang mag-isa niya mabsina ka. Naman yun. At ilan mo rin magapok. Butter bread. Aos mi naman kanta ka rin yung balamod dila-dila. Balam dila yung anak mo yan. Next time is Pandesito o kaya putok, ada ka rin. Siksik yaw, kaya nga na kami, pa-partner mi aking Milo. Nangabak titil na yung mga yan, Milo. okay, di namin peanut butter kang babo. Ay, wow! Manyaman lang pa-partner kay Rainy Spread. Jam or peanut butter. Pero in itself, tasty na eh. Tasty na yun. Kailangan pa namin mo. Siguro next is ining cinnamon. Sige. Okay, so again, anyang anak tamo Brad, bala mo pang makwatala ng cinnamon bread. Pag makasinamon ka yung classroom mo kanta, may itong nakaretang ka ay. Wow. Manyaman bakal. Mayaman bakal. Pero GC, C28 na within the reach la rin mga yan. Kareng masses, mga yan. Up until now, kumbaga mag-produce siya pang mulin mga yan. Kasi sa only for 21 pesos, makanya karagul. Diba? Pinakata. Wow! Yeah. Siguro, pick number 1. This is the cinnamon bread. Wow! So next naman tikman tamo is super excited ko. Ayan oh. This one is the coconut pie. Actually, masasalila rin ni Karetang talagang local na bake shop mo at ang karing baryo mo kanyan. Ay, alala ko po itang kaya. Ate pang dadalan kaya kami. Itang maka-bike, magtinda lang makanya. Find out naning kaya na nini. Wow! Kakapal na ning kaya na. Kapal yung feeling na. Coconut pie. Ay, alala ko pa. Favorite ko rin din kaya. Buko na coconut pie mo yan. Yung gawan ko kanita, Brad. Lako ko rin dulo na rin. Tapos huling-huli may coconut.
Save the best for last, sabi ni nga ito. May ito nga technique para mas mag-enjoy ka karimpangan. Ito, wow! Kaya na, pagpiditak-ditak na. Manyaman niya, parang nako alia dry itang bread na. Itang feeling na ng coconut, alia masyadong sweet. Pero at the same time, kaya pa rin, moist siya pa mo rin. So next to taste is the Taisan. Are you ready? So atin tamong Taisan small, atin tamong Taisan big. Ayan, dininanda na kayong trivia nandin kahit earlier or karet ang sinabi ko. So Taisan actually is itang base na ning crema de fruta. So yan, may introduce ko kayong Taisan kasi potang gagawa ng crema de fruta yung balik. Laging GC. Wow. So inisip ko kanita, kanya in-house din Taisan kasi lupa yung Taisan. Panayas Palang. pa lang. So ali pala, bala mo, Taisan is a kind of bread. Pwede yung pag-base ka ring alawang delicacies din. Yung mga ganun na. Wow. Pati niya pong dalayap. Ayan. Bala mo din yung zest. Ito yung last itong Wala mo lemon or dalayap or basta something zesty. Pagkakain mo, alasan may agad. sa may agad ba? Ayan, okay. So next takman naman is pulburon. So aside from pulburon for their delicacies and pastries, ano? Mila mo ayabe kay ni pero tin lang pastillas, yema, nougat, pinipig, at ding cheese flavor, and then this one is a cookies and cream na pulburon. Yan. Wow. Same lang. Same lang mo. Sa tingin Kenny, itang karan ng buo. Kanam yung Kanam yung buwan. Yak, social ko yan. Pinagya Para ba? da. Kanyang anak tamo, abela ka rin parlor games din eh. Mga kampuluron, tsaka kapasyok, di ba? Sobrang grateful kami kasi when you're eating these kinds of bread or delicacies, it goes back to your memories. It will bring back to the past mo yan. Sobra. A lot of memories are being created po itong like ni pulburon na ayalala mo rin ang Christmas party, retang reunion, Oo. mga yan. Gisa nang gano'n. Nga man la. Mm. Kung bisa ka dito pagpasalubo, pwede la din. Temple mo rin ba? Okay, so next to taste is ining tuna bread. Actually, Denny, medyo masalila mo rin karetang mag-diet, makanya. Lalong-lalo na, atin lang shop kaning malapit JBL Wow. Hospital. Most of the nurses or mga medic people, syempre, medyo... Or even pasyente. Pasyente, wow, yan. Medyo conscious lang itang kakanan. This one's on the safe side kasi it's a tuna. Good for sharing. Good for sharing, di ba? So, ito. So bala mo duwalang bread or siguro pinada lang mo yan. And then has a cheese on top, balang bell peppers na rin. Malambot lang eh. Yan, atin yung tuna ng kilo. Ciao! Malasa yun. Wow, naka-evident itang aroma na daretang Parang bago. kabawa na. Perfect merienda. Okay, so lastly, siguro ining mix start kay nga gana if I can guess. Kasi may itong yung ring minunang product at the same time, up until now, talagang kaya ni bestseller yan. So we're gonna taste their ensaymada. Wala mo, happy ni Kamegin doon. Trademark. Trademark, there you go. So one of their trademarks siguro. This in itself is already a meal. So pa kayo pan-cheese. Okay, side ini. Medyo mamuret ko kasi kumakong dakala cheese. Ika bro. Oh man. Actually, bisa ko pa. Kasi maglaban niya. Although, takal na rin commercialized bake shop din. Tingalawa kasi bala mo, more on the mass production na lang mo. Pero this one, cheese is really generous. Bread quality na is not dry. Sama mo na yan. For a millennial term, legit yun. Okay, so once again guys, thank you for being with us and magpasalamat kami mo rin kay GC for inviting us. Actually, true kami kay ng Case Cafe. If you want to dine in, Lele JBL, available na rin all-time favorite pansit or short orders mo mga yan. We are very delighted kasi sabi ko pinandin, when you're eating these kinds of food, talagang memory lane. Lalo ng kabataan ka. Aling kabataan. Alimilangan po feature ding products daw. So they got around 200 breads, cakes, and pastries. Pero just to mention, yan, natin lang pandesal, Tinarin ka. tasty, pan, custard cakes, chocolate hasmin, yan. Nakala pa po rin. Make sure to visit nearest branch kaya kayo. We're gonna flash them right here again. Nung manindun kayong bakal na rin anak yung siguro, it's about time to hand down history, nang mag-enjoy kayo niyang anak kayo, and then
they will remember it. At Yan. the same time, mura lang. There you go. So again guys, thank you for watching Where in Pampanga. If you do like this video, please share it, give it a thumbs up, subscribe to our channel, and then just share this video nung ating kayong ayalala ka rin, kumbaga memory yun na Mama good kayo, history. GC. Mga kay GCs. Thanks so much GCs. Bye!